What's up mga animal? Isa na namang episode ng video vlog na inyong mapapanood. And as usual, tayo maglilibot. Sa ngayon, nandito tayo sa may 888 Chinatown Square. Pa-shoutout nga pala sa kay Kagawad sa Barangay 8, si Kagawad Nunoy. Si animal naton nga Kagawad, si Nunoy sang Barangay 11. Oy, kag si AC, AJ. Si AJ sang Barangay 6, Barangay 6 sang UAE. Manang mo na oh. So, animalan, tao ka mo sa aton nga videos kung at daw, ha? What's up mga animal? Nandito tayo ngayon sa may 888 Chinatown Square. At gusto kong i-pa-shoutout si AJ ng UAE. AJ, tuloy ang laban. Fight Camel. Ano pa gitsin na pagit pasikat? Uy, kinapa-shoutout. Kumadagiling ako ng beautiful sister si Michelle Obrey Izquierdo y Garucho. Ay, sakto. At sa aking sister dyan sa Dubai, si Ephraim. Ephraim, when are you going home, Ephraim? Okay, I have to go because my sister will be mad at me because I bring no food. I will die later if I will no bring food. Let's go. I will pass by, excuse me. Ano gusto mo sa lalaki, boy? Ano may abs? May abs. Ano ba yan? Ma'am, pwede ka ba mangkot, ma'am? Ano mas gusto mo sa lalaki? May boy o wala? Wala. Pati ano? Pati kaulo ko. Kung papilion ka sa lalaki, may boy o wala? Hindi naman na. Sige na bala. Wala. Nga, wala. Hindi gusto ka sagnoy? Hindi. Sabi ko dyan wala kami. Namigidi ka sagnoy, ah? May boy o wala? Ay, abi ko. May papilion. Kasi wala, kung papilion ka, may boy o wala? Ano? May boy o wala? May buyon. Nga. Damo pondo, damo gata nga may ata. May boy o wala? Gusto ka ba buyon? Di magbunggo ang inyong mga buyon, gas spark be. Oh, margoso kung kamuton. Margoso na lang. Ay, kamuton na lang. Ay, kamuton na lang. Papilion ka may buyon wala? Wala. Margoso kung kamuton. Sigla. Ano? May buyon wala? Wala. Kaya nang dagali kay kay Alan Obihero, kay Reggie Edem. Sino pa mapa-shoutout na? Si Nung Nunoy. Yeah. Okay. Tama mangkot si Madam. Papilion ka may buyon o wala? Wala. Marguso kon kamuton. Ano mas gusto niyo, may buyon o wala? Wala. May buyon o wala? Depende. Marguso kon kamuton. Wala. Tisato na wall. May buyon o wala? Muna na kasimple, ma'am. May buyon. May buyon. Papilion ka may buyon o wala? Siyempre may buyon. Marguso kon kamuton. Margoso. Marguso kon kamuton. What's your Ma'am tambo ko kon may buyon. Wala buyon. Ay loton ta na may buyon o kon wala? Ha? May buyon o wala? Mera. Marguso kon kamuton. Ay, wala sa mga. Sige na ma'am. Marguso kon kamuton. Hindi ko yan. May buyon o wala? Wala. Marguso kon kamuton. Ano? Marguso kon kamuton. Kamuto? Pila ka tudlo? 5. Animal, nag-enjoy ka? Nag-enjoy ka dilantaw? Gusto naman